Hello, hello. Magandang tanghali po sa lahat. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Saan man po kayong panig ng mundo naroon. Muli, kumusta po ang bawat isa? Ito na naman po tayo. Magluluto po tayo ng ating lunch. Dahil stop po muna ulit sa work. Magluto muna tayo at nakakagutom. Anong oras na? Ito po ang aking pang lunch today. Steam fish. Ang aking gulay ay choice boil lang po yan. Yan po ang ating pang lunch ngayon. Yung fish ay steam natin with tangerine peel or yung tinatawag na balat ng dalandan. Ang daming langgam o nakikita pa talaga. Yung itim na langgam. So yan, mag-steam po tayo guys ng isda. Mas maganda yung steam para healthy. So yan, steam na po natin. Kumukulo na po yung tubig. Pasok. Yan. Steam po natin siya ng mga hindi kalakihan yung isda. Mga 14 minutes. Yan. Hayaan po natin siya dyan ng hanggang 15 minutes. 14 minutes. Pwede na rin. 15 minutes. Pero mukhang matagal. 1 minute lang naman pala. Sige, okay. Tayin po natin 15 minutes. Ayan, malapit na. Only siguro mga 1 minute na lang. Matatapos ng ma-steam. Yung isda. Santayin po natin. At sana yan. 15 minutes na sa buksan po natin. Ayan na siya. Na-steam na. Ayan, magpapainit naman po tayo ng oil. Ayan po ang ibubuhos natin sa isda. Mantika na yon. So, ito na po yung isda. Tanggalin natin yung ibang tubig. Ayan. Super init na ng oil. Ganyan lang po mag-steam ng isda. Luto na siya. Ito po yung oil. Mainit na. So, lagyan muna natin ng soy sauce yung isda. Ganyan lang. Kasimple. Then, kunin po natin yung pinakulong mantika. Buhos po natin. Yan. Yan, ulam na yan. Pwede nang kumain. Pero boil ko muna yung aking gulay. Yan naman po yung gulay. I mean yung pagpapakuluan ng gulay. Timplahan po natin ng pampalasa. Yan. Chicken powder. May oil pa konti. Lagay natin yung oil.
Dagdagan po natin ng salt. Umuulan na naman. Yan. Magulo yung aking camera. Hindi kasi ako gumamit ng stand niya. So, kumukulo muna yung tubig. Lagay na po natin yung gulay. Yeah. Boil lang po natin yan. Takpan po natin. Hayaan kumulo. Yan, luto na ang aking gulay. Sandupin na po natin. Yes. Yan. Yan na po ang ating gulay. So yan, ready na po ang ating lunch. 1 bowl of rice, steamed fish, and boiled na gulay. So, kain po tayo guys. Muli, salamat po sa inyong pagsama sa akin, sa aking pagluluto ng aking pang-lunch. Maraming salamat. Kain na po tayo. Yes, Lord. Thank you ulit sa mga pagkain ito, Panginoon. Pagpalain mo nga po ang lahat ng mga ito. In Jesus' name. Amen. So, muli po. Maraming salamat. And God bless everyone. Bye-bye.